everyone, welcome to my channel. So, this vlog is about, as you can see from the title, getting ready with me. Kasi since malapit na matapos yung quarantine namin dito sa Padua, start na ulit ng trabaho. So, I would like to share lang sa inyo kung paano yung preparation ko pagpasok sa trabaho. So, just keep on watching kung maglagay ng moisturizer and ng sunscreen. Gagamitin ko tong L'Oreal Paris Infallible 24 Hours Matte. As you can see, marami kasi akong pimple marks. Kasi acne prone talaga yung skin ko. Para sa akin, okay naman tong foundation ng L'Oreal. Parang hindi ako nagbe-breakout dito yan. Kasi marami na rin akong na-try na foundations. Yung iba, hindi sila hiyang sa skin ko kasi nagbe-breakout ako sa kanila. I put foundation din sa mata ko kasi alam ko yung iba hindi sila naglalagay sa mata kasi gumagamit sila ng eye primer. Pero hindi kasi ako gumagamit ng primer. Naparami yata masyado yung foundation ko. Kaya natin sa leeg. As you can see dun sa title ng video ko, diba? Get ready with me for work. Kasi maraming stores ang magbubukas ng May 18. So, kailangan ko na ulit mag-prepare. Dahil ilang buwan din tayong na-stop sa trabaho. Sana alam ko pa kung paano magtrabaho. So, yun. So, after nating maglagay ng foundation, I will do my brows. Alam niyo guys, ito to lang. Matagal ko nang gustong mag-vlog. Kaya wala talaga akong time. Kasi nagtrabaho ko nun sa Venice, Italy. Ay, medyo malayo dito kasi from sa amin hanggang sa Venice. Tapos, balikan ako everyday. Papasok, tapos pauwi. So, talagang wala akong time to do anything else. Pag-uwi ko sa bahay, kakain ako din, tutulog na lang. Tapos, kinabukasan, ganun ulit. Tsaka medyo nakakapagod yung biyahe. Tapos mahaba yung nilalakad. Kasi syempre sa Venice, hindi naman uso yung mga bus-bus kasi wala ka naman sasakyan. May sasakyan ka naman yung pero hindi kasi siya practical. Maganda rin naman yung naglalakad tayo every morning. Kaya lang yun nga. Parang I decided na lang din na ay, ang kapal. Parang I decided na lang din na magpalit ng trabaho or maghanap ng trabaho dito na mas malapit sa amin. Yung ba guys, dati, parang talagang mahilig ako magkilay. Tingnan naman yung kaibahan nitong kilay natin dito sa kabila. Hindi pa kasi ako nagpa-pluck ng buhok ulit ng hair. So, ayan, lumago na siya ng lumago. Dumami na ng dumami. Hindi ko na naayos. Ano nga ba yung sinasabi ko? Ayun. Anong tawag dito? Dumating yung time na mahilig talaga akong magkilay. Alam niyo ba, iba't iba yung naging itsura ng kilay ko sa mga nakaraang taon. Parang, di ba nauso yung yung sobrang nipis na kilay, tapos dudrawingan mo ng time din na nauso yung sobrang on-flick na kilay na talaga namang pak na pak. Talaga namang guhe na guhe. Talagang parang artistic na drawing, di ba? Tapos ngayon parang mas mabilis. Yung talagang natural looking lang siya. Yung parang if you fill in the blanks mo lang yung mga parts na talagang walang hair. Kasi pag medyo hectic yung trabaho natin, di ba? Wala na tayong time. So, yung na lang, talagang practical. Kung ano yung kayang gawin in a short period of time. Yun na lang, guys.
Tapos yung natitira, itutulog na lang natin. Yung mga natitirang oras, tutulog na lang natin. Guys, naiyak ako. Nakapasok kasing eyelash dun sa mata ko. Kakaloka naman, no? Yan, so after nating mag-eyebrows, ika-curl ko lang yung lashes ko kasi hindi ako nagmamaskara sa trabaho. Medyo medyo nakakatakot mag-makeup sa trabaho kasi I work with gowns. And very exclusive yung gowns. Like, once na nagkamansya yung mga damit namin, padala namin siya sa outlet, tapos magiging half price siya. Eh, madalas kasi guys, yung mascara ko talaga, mabilis siyang matunaw. Kahit kahit waterproof na siya. Siguro dahil oily yung face ko. So, kapag nag-oily na yung mukha ko, yan, nagsisimula na siyang, matunaw nga. So, yan, magka-curl lang tayo ng lashes. Hindi tayo mascara. Lalo na, syempre guys, diba, wedding gowns are white. Or kung ano mang mga shades ng white. Champagne, pearls. Lahat na ng uri ng white na alam nyo. Siyempre, kitang-kita yun, di ba? Lalo na yung orders na mga gowns. Siyempre, nakakatakot yun na mamansyahan, di ba? So, yun. So, So, after natin mag-curl lang ng lashes, we'll go on with our powder. So, yung powder, lalagay lang natin sa ating T-zone. Para maiwasan yung, di ba sabi ko nga, medyo kasi talaga ako oily skin. So, para maiwasan natin yung pag-oily niya ng medyo mabilis. So, sa trabaho, kapag nakikita ko nag-oily na siya, nagbablot na lang ako ng ng mukha, tapos naglalagay ako ng powder. Dito, bakit ako tumitingin doon? Wala namang salamin doon. Nakakaloka naman. Dito kasi guys, lalo na sa trabaho, hindi uso yung mga Korean look. Kasi parang iniiwasan ko nga na magmukhang Chinese ako. Yung mga Chinese, mahilig silang mamili sa mga branded na na stores. So, ang nangyayari, pumapasok sila, tapos kinakausap nila ako ng Chinese. So, syempre, hindi mo naman maiiwasan na may mga customers na parang ma-frustrate kasi akala nila Chinese ka, kaya sila pumasok. Pagkatapos hindi ka naman nakakapag-Chinese, so kailangan mong kailangan mong ipaliwanag na Filipina ka. Siyempre, nahihiya naman sila na biglang lumabas na lang nang walang binibila. So, titingin-tingin sila. So, maubos yung oras. Parang, very frustrating. Kaya, talaga, parang gumagawa ko ng parang hindi ako magmukhang Chinese. Parang hindi naman ako. Wala tayong magagawa kasi singkit yung mata ko. Tapos kapag pinapaliwanag ko sa kanila na Pilipina ako, parang nagtataka sila. Kasi, bakit daw medyo yung balat ko, medyo maputi, di ba kadalasan sa atin, maraming Italian na magaganda yung kulay, yung kayumanggi talaga, talagang Pinoy na Pinoy. Kasi, wala ito yung binigay sa atin ng Diyos Tapos, halatang-halata daw yung features ng mukha ko na talagang Asian. Pag halimbawa, lalo na yung mga Asian customers na mga turista talaga. Natutuwa sila kapag nakakakita ng mga Asian din na nakakausap nila, lalo na nakakausap nila ng English. Kasi syempre mahirap naman na kung yung mga mag-a-assist sa'yo hindi naman mapagsalita ng English, diba? So, yan guys. Sobrang simple lang. Ganito lang yung makeup ko everyday kapag pumapasok ako. Hindi ako nag-highlight, hindi ako nagko-contour. Kasi wala lang. Kasi parang
Di ba kapag sinabi natin na nagtatrabaho ka sa fashion industry, parang ang nasa isip mo agad, kailangan talaga namang yung makeup mo, naka-full makeup ka talaga, na highlighter, bronzer, ganito, ganyan. Or yung damit mo talagang branded. Siguro depende rin. Kasi halimbawa sa amin, hindi ako pwede na magsuot ng mga branded na items. Kasi may brand kaming amin. So, I mean, kailangang iwasan mo. So, first, maglalagay tayo ng ponytail. Hindi pala ponytail. Basta ipuyod nyo siya. Pigtail. So, kailangan nyo ng, tagal na nito sa akin. Kailangan nyo ng, flat iron na medyo, paano siya, pabilog. Ikot nyo lang siyang ganan. Then, voila! Don't worry about dyan sa mga pieces na medyo maliit. Kasi, lalo na kung may layers, yung buhok nyo kagaya nung sa akin. Marami kasi yung nagtatanong kung paano ko kina-curl yung buhok ko. Medyo, kasi, mas nahihirapan kasi ako dun sa talagang curling iron. Hindi kasi ako sanay eh. So, after nyan, tatanggalin nyo lang siya. Gusto nyo na flat lang siya dyan, or straight lang siya dyan, hayaan nyo na lang siyang ganan. Pero ko kasi, ginagawa ko, kini-curl ko to. Para kapag pinapunta natin siya sa likod, susunod siya. We'll do the same thing. Then, gagawin naman natin siya sa kabilang side. Medyo mas mahirap siya kapag dito sa kanan. I mean, ako, nahihirapan ako pag sa kanan. So, now, pwede na ulit natin siyang tanggalin. Sa right side. Then, if mas gusto nyo na mas loose yung curls niya, medyo sukilayin nyo lang siya ng konti. Then, just, put your favorite hair treatment. Oil or then after nyan, pwede na natin siyang ayusin.
So, here you go guys. Ito yung go-to work look ko. As you can see, sobrang minimal lang ng accessories na ginagamit ko for work. Kasi, they're presenting the product. Dapat presentable kang tingnan, pero hindi parang extravagant. Lalo na kasi yung brand namin is specializes in bonton style. Yung talagang minimal na classy and elegant without exaggerating. So yun guys, for more beauty vlogs, make sure to like and subscribe on my YouTube channel. Bye! So guys, if you enjoyed this video and you want to see more of my beauty vlogs, just feel free to like, comment, subscribe, and share this video to everyone. See you again! Bye! God bless everyone!